adunay bag-ong nga serye sa ato ang GMA Telebabad nga magsugod na karong Lunes. Next week na ang Pamilyang Roces. So karon makauban nato pinaagi sa phone touch ang usa sa mga bida. Walay lain ang ato ang bag-ong kapuso nga si Jasmine Curtis-Smith. Hi Jasmine! Yes, hello Miss Cecil. How are you? Ay, excited talaga kami na makita ka at makita na finally yung Pamilyang Roces. Would you like to greet our Cebuano viewers, Jasmine? Yes, hello mga Cebuanos. Ano bang greeting dyan? Daghang, ano yun? Paano ba yung greeting ng happy Maayong afternoon? gabi. Maayong Gabi. dagiting? Tama ba? Gabi. Ayan, oo. Maayong gabi. Ayun. Kumusta? Maayong gabi. Welcome to the Kapuso Network, Jasmine. At ito yung first major primetime soap mo as a Kapuso. Kumusta naman yung Kapuso experience mo? Fantastic. Actually, it's been very easy working with all my co-stars, and it's been very warm with the people on the set. Kasama na din dun si Direk Joel. Napakasaya niyang makatrabaho kasi naaliw niya kami, and at the same time, nadidisiplina niya rin kami. So, it's nice kasi nami-mix namin yung fun and work together. Oo. Oh, that's nice to hear. Would you like to share naman kung anong magiging karakter mo sa Pamilya Roces? Because we've seen the teasers already. My character that I'll be playing is, her name is Pearl Renasha. Actually, hindi siya full sister ng mga Roces na magkakapatid. Actually, ano lang siya, anak sa labas ng pangatlong kinakasama ng padre de pamilya ng Pamilya Roces na si Rodolfo na gagampanan ni Roy Venton. So, anak ako sa labas pero makiki-Roces sisters ako sa mga co-actors ko doon. Saka, papatunayan ko na worth ako maging anak ng aming tatay para maging isa na rin ako sa mga sisterettes ko. So, yun lang naman. It's very family-oriented na drama, and yung sa character ko, makakarate mga tao kasi ate siya. Ate na gustong protektahan yung kababata niyang kapatid. Gusto niya lang i-make sure na naalagaan ng tama, walang nangaaway, gano'n. At saka gusto niya lang makakontribute ng something para sa kumpanya ng tatay niya. Ganon lang siya. That's nice. Very relatable naman pala yung character mo, Jasmine. Yes, oo. And would you like to invite now our Cebuano viewers to watch Pamilyang Roces next week? Sure po, thank you so much. I'm inviting you all, please catch Pamilya Roces sa October 8 na po yan, next Monday, pagkatapos ng Onanay sa GMA Telebabad. Thank you po. Aabangan talaga namin yan. At yung